Ayun. Alin yon? Hello, Leanne Bravo. Hello, Dayams Vlog. Salamat sa tamsak. Good afternoon. Hello. Palista tayo ha, palista. Sino ang gusto ng regalo? Asan na aking listahan dito? Second, palista. Palista, Leanne Bravo. Leanne Bravo, kumusta ka na? Hello, Dayams Vlog. Dayams Vlog. Oh, Dayam. Kalista na kayo. Automatic nakalista na. Wala nang bagyo dyan sa inyo. Pamakwan tayo music. Music, mag-music. Good morning, good afternoon sa inyong lahat. Welcome po sa aking kuan. Magpa-music tayo ha, sandali. Ay na, may ubo. May COVID na ako. COVID na AIDS. Sino pa gusto magpalista? December 26. Sa December 26 po. Hello, Mami. Mami Grace. Kumusta na? Salamat po sa inyong pagsilip at pagdalaw at pagsuporta. Malaking bagay yan. Salamat po. Salamat. Ay, para sa Panme, sa December 26. Automatic na lahat na nag-attend sa LS, automatic na sa nakalista. Hello, Twensin Vlog, Sisi. Twensin Vlog. Salamat po sa 3 million people in the house. Magandang hapon sa inyo. Sige lang, be. Sige, be. Ako din, nag-edit na. Nagsusupport ng Premiere. Hello, sis Twensin. Kagagaling ko lang sa Premiere mo, ha. Mayroon ako doon kanina. Ay, ninang ba? Mga ninang. Sino bang mga ninang dyan? Dapat kayong mamigay ng mga pamasko. May mga ninang-ninong. Ha, ninong-ninang. Yung pamasko ko sa kwan na sa next year na, May. Sa next year. Gaganda ng aking mga bisita from USA, from Hong Kong. Si Leanne Bravo, from where are you, Leanne? Sabi ko uban. Sino gusto magbunot ng uban dyan? Alam eh. Halika na, magbunot tayong uban. May pa na ng buko, wala na pang pagupit.
Pampagupit, oh. Ako marunong sumayaw. Wala akong pan eh. Wala akong handle ng kwan. 500 isang uban. Di, wala akong kano. Nasira. Nasira. Oh. Ayaw mag yung handle. Te. Makilo kaya man dati na eh. Mahigpit. Mahigpit. Style mo, bulok. Dayams. Style mo, bulok. Pakiluwagan nga, oh. Ang higpit. Paluwagan mo lang, paluwag. Ito, yan. Hello, Rose Adventure. Mega love shout out. Thank you. Wait lang. Maglilista ako ng mga pumasok. Style mo, bulok. Sandali. Sino na? Roses Adventure. Roses Adventure. Makikita nyo yung bilbil ko, me. Pag sumayaw ako, dayams. Laki-laki ng bilbil ko, eh. Ayan, oh. Oh, 500. 20. Oh. Dayams. Sorry talaga, hindi ko magawa yung mais mo. Ayun na. Sino kakain ng ganyan ng mais? Ganyan ang ngipin. Kina-challenge na naman ako ni Mami. Pag naman ganyan, me. Pag ganyan, me, mauubos yung dollar mo. Sige ka. Sayaw kikay. Hindi naman, oy. Background lang yan. Sa likod, walang binatbat. Ay, wag niyo akong kanindayam sa kami. Yes. Baka sumayaw ako. Hello, Rose Adventure, Dayams Vlog, Layan Bravo, Mami Grace, Miss Twensin Vlog. Sino gigs? Si Rose Adventure ba? Si Johnny's yan, me? Hame? Oh, makikita yung taba, oh. Ano ko sasayaw, me? Taba ko. Buti na lang walang okra dito. Init. Mainit. Sabi daw ni Juby Madronero, mega love shout out. Juby Madronero. Malamig. Ayan, oh, may jacket ka man. May jacket ka naman. Wait lang. Ayan si Juby Madronero. May jacket ka. Ame sumasayaw ako, me. Mainit. Wala, huwag niya ako patawanin kasi ngipin ko.
Kaming alin? Oo, pag may mais na, gagawin ko din yon, Dayams. No worry. Kasi anihan pa lang ng mais. Nagtatanim pa lang ng mais dito, wala pang mais. Pag namunga na yon, pwede na. Kaya mais. Mais. Ay, hindi makita. Hindi ako marunong mag-drawing. Sayaw na lang, Dayams. Ay, inaanday. Tinawisan na tuloy ako. Tinawisan na tuloy ako, ne. Hindi ko kaya yung pinapagawa mo. Huwag mo akong pilitin. Huwag mo akong pilitin, ha. Basta. Isa pa, init. Init. Init, oh, pawis. Gagawin ko din, Dayams, pero wala pang tumubong mais. Tinapanim pa lang. Hagdan? Paano ba hagdan? Paano ba hagdan sa cellphone? Wala man hagdan. Saan ko pindutin yung hagdan? Dayams. Ay, hindi. Sa cellphone lang ako naka-on. Tapos sa desktop yung kwan. Yung... Kasi ko pag sa desktop, napuputol, walang sound, walang mic. Oo nga, hindi StreamYard. Direct sa YouTube. Ay, bengay! Sabay-sabay ba mix na nan? StreamYard, tama ba? Ay, naka-on ako, di mapuputol ito. Paano? Dinilipat ako ng StreamYard, mapuputol ito? Ganun ba yon? Hindi maganda yung mic ko sa StreamYard, napuputol. Paano ba? Paano StreamYard? StreamYard? Oh, mapuputol eh. Kasi kung naka-stream, kaya nga ayaw kong gamitin yung StreamYard, yung mic, walang sound. Itong direct sa cellphone, may sound. Pwede bang pagsabayin? Yung direct at saka kwan, StreamYard. Ha, Dayams? Wala po. Non-copyright yan. Yung sa kwan, yung background. Hindi ako marunong ng StreamYard sa cellphone. Napuputol to. Pwede naman si Sir Cindy. Di po pwede. Oo nga, hindi ko alam. Sa ano yan? Ano, mag-English ka nga, Dayams? Ano yung sa mukha ni Mohos? May kaya walang. Hindi, si Twinsin Vlog, yung sa mic ko sa desktop,
Hindi maganda, minsan napuputol. Parang naka-mute siya. Hindi ako nagdadahilan, so totoo lang. Kumusta yung mga binagyo dyan, Tita Flora? Alericious Marquez, mega love shout out. Ading, kumusta ka? Alericious Marquez. Yes. May kukitaan ng deng. Meet mo yung magagandang mga dalag dyan. Dalagita. Sila, Mami Grace, Miss Juby Madronero, si Tita Flora, si Miss Twensin Vlog, at si Dayams Vlog, at si Leanne Bravo from Team Gapangan. Ano gagawin ko? Premier data dating Alericious Marquez. December 18. Okay, Sisi. Salamat sa dala mo. Salamat. Thumbs up. Dan na ading sa kon mo. Dan thumbs up sa premiere mo. Si Mami Grace talaga gusto magsayaw eh. Ano me? Gusto magsayaw ni Mami Grace. Galing sumayaw. Salamat sa dalaw, Sis Juby Madronero. Salamat po sa inyo dyan. Inuupo din ako. Salamat po sa 5 billion people in the house. Salamat sa inyong dalaw. Ito yung ating lalamunan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Joanna Ponce Vlog. Hello. Hello. Joanna Ponce Vlog. Salamat, Sisi. Pwede me, yung isang account ko pupunta sa LS mo. Naka-LS ka ngayon, me? Kung mag-akit ka. Naka-on na LS me, me? Thank you, Sisi. Joanna Ponce Vlog. Ibang kwan, gamit ako ng isang browser. Pwede sa ibang browser, me. Ibang browser. Hindi yan natutulog si Mami Grace. Firefox. Saan ba ako gagamit? Sa unang palista is Maria Fatima Daculio, Mylene Lastimosa,
James, Terry Tedoy, Mayamor 897, Lynn TV De La Cruz, Edrich Biray, GTV, Giro TV, Rolin, Ran TV, Grace's Vlog Tabibia. Chat-chat. Meron bang chat-chat na kon? Non-copyright chat-chat. Non-copyright. Paano si Dayams? Natulog na. Ay! Sorry po. Andiyan ka pa pala, Dayams. Salamat, Dayams. Ilang oras pa to? Waray. Copyright. Kung minsan itong mga copyrighted na to, hindi rin, nasi-CPR din, no, me? Salted, Minisem, Chatsana, Northern Samar, Mexico. Walang step na ito. Nyata. Mano? Teka, sta. Joanna Ponce Vlog, nailista ka na, Dayams. Si Mami Grace. Love it. Salamat po sa 4 million people in the house at salamat po sa 6 na tamsa. Yung mga hindi pa po nakatamsak, patamsak naman po. Bakit wala kang jacket? Vlog. Ayan. Salamat sa kulpo, sis Dayams. May jacket ka na. Kitang-kita yung uban ko. Grabe, ang dami. Sabi ni Juby, sino na yung kanina? Twinsin vlog ba? 500. Paano nakalima na ako? Di meron na akong kwan. 2,500. Oh.
Okay, salamat sis Yam. Dayam. Salamat. Salamat sa inyong mga pakulkog. Highlight natin. Highlight natin. Hello, this is Oreo. Hi, Oreo. Mag-hello ka naman. Oh, hello. Hello po. Hello po kay Leanne Bravo. Hello po kay Dayam's Vlog. Hello po kamo kay Grace Tabibian. Hello Twensin Vlog. Hello Rose Adventure. Hello Juby Madronero. Hello Tita Flora. Alericious Marquez and Joanna Ponce Vlog. This is Oreo. Ano Oreo? Mag-greet ka sa kanila. Mag-greet ka na. Mag-greet na. Merry Christmas, Happy New Year. Salamat po sa mga dumalaw sa aking simple na bahay. Very cute naman. Ang cute pa, cute naman si Oreo. Ay, cute. Ay. O, ano daw? Pagka matulog, open mo yung open yung eyes. Wait, ang cute. Ay, nangagat.
Oh, tampururot. Oh. Ha? Sino yun? Ha? Tayo share natin yung pan. Share natin. Share natin sa Shopee. Premiere pala ni Tido TV. Hello. Teka, sandali. Inaksip ko naman, bakit wala man? Ano ba yan? Pwede.
Teka, sandali. Uray. Ngayon magpalimang tayo Christmas na. Wait. Connected. Uray. Nyamot. Milisan. Hello. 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 Pai. Hello. Bueno, Pai. Kaya, ayun po. Alam tayo ba rin naka-on naggamin di kayo may sana cellphone ko di kwa di YouTube. Ay, nagtaka pala yaw. Wen. Paya. Ay, may 100. No, JJ, 30 tintala. Wen. Yapay na bayadan. Wen, sige lang. Ate, ito po na ni ano rin ang kaya ilata man ti kamatis kinilong mga 20 lang. Wen, sino ti ibaon mo? Sino ibaon mo? Adopta ni Lorraine. Awa, nadagya tindaan, napanda jay. Ni dap ni mo napanji ile. Di ko, Ibagak to madamdaman ah. damdam ay ko. Nilong nan Wen. Mga kinilong Mano nga kamates? 20 lang. 20 nga kamates. Wow. Ako rin nga ro, tapang ko ba? 20 pesos yung kamates. Wen. Tayo itukas na ito yung 20 pandisalan niya. Wen, sige, Wen. Pamit ko kanya ano yung 20 pandisalan. Oo. Dali lang.
Dagulgul. Dagulgul. Salamat, Dagulgul. Alam ko si The Monkey Vlog ka, The Monkey Barber. Bakit ako pupunta? May ginagawa ako. Ay, sino ba yun? Hello, The Monkey Barber. Yan ba inilista ko? The Gulgul. Kalista ka na, The Monkey Barber. Ay! Bin TV de la Cruz, mega love shout out. So, ilan na yung kan mo? TV 1, 2, 3, 4, 5. 5 na yung ticket mo sis Lin TV de la Cruz. Lin TV de la Cruz, yung Flower in the Air. Dami mong angel. Paano mo yan na maintain? Palista na kayo mga nanay. Ako ay Salamat sis. Sis, meron akong harang. Nakita mo? Nalista na ikaw. Ikaw ay Gulgul. Bakit gawa ka ng maraming angel, sis Lin TV de la Cruz?
ang dami mong Gmail niyan. Gagawa ka ng maraming Gmail. Ganun ba yun? Wala din TV, di la Cruz, hindi ko makita yung TV. Salamat ulit si Slim TV de la Cruz. Sandy on the mix. Oh hey, Sahitya Kanyada Vlogs. Hello my friend, how are you? What time is in your country? In India? India? Is it India? Thank you for coming, Sahitya. Hello. Yeah, I'm fine too. Hasta la Bizares Idol. Okay, I go to your house, Sahitya. Sahitya Vlog.
Sahitya, I was amazed with your... How's that? Your... The one with the for urine for women. You're so beautiful, Sahitya. Shorts. Getting lost with Jess. Mega love shout out. Thank you for coming, Sis Getty. Getting lost. Sahitya. Kanyata Vlogs. Done with your video, Sahitya. You have 2 tickets now, Sahitya Vlogs. See, Getting Lost with Jess. May isang ticket ka na, Sis Getty. Kumusta dyan sa Hong Kong, Sis Getty? You're welcome, Sahitya. Welcome, my friend. Thank you for coming, Sahitya. Thank you po sa 11 thumbs up at saka sa 2 million people in the house. Salamat po. Thank you. Thank you for coming and thank you for your thumbs up. Sahitya Kanyada Vlogs, done to your second shorts. Playing now. Next ko si James Gippy. Thank you for coming, Sir James. Tamsak sa shorts, your video kanya, Sahitya Kanyada. Done.
GP, that's your video. Playing now. Christmas light show with music. I just mute it because it playing now your video, James Gippy. Tagalog G, but in English is J. Letter G. Hi! Sayaw ka nga, sayaw. Ay, ang haba naman ng buhok niya, nakakusang mukha. Madina, pumupo ni Manang Madina. Do you have a new upload, Sahitya Kanyada vlog? Because I always seen that video. It's already read. Now, if you have a new upload, you share it here so somebody will go to your house. Idol. Nice Christmas light show. James GP. Wow. Nice. May I see this one? Then for the third time, Sahitya Kanyada vlog for your video. DJ John Sagayno. Then thumbs up for your third video, the Sahitya.
Choreo, choreo. Ano choreo? DJ Sean Sagano. Hello, Cesar. Alin TV de la Cruz.
Hello, Jenny Jane, Sisi, kumusta? Si TV, Jun TV de la Cruz, thank you. Mega mega love shout out.
yung ulo ko. Highlight ko nga. Ano magsuyo. Ito yung gamit ng bagong paligo. Kasi makati yung ulo ko. Makati yung ulo. Sabihin, ito. Maliliit. Maliliit na puto. Hello, sis Jenny Jane. Kumusta ka na? Dami ako maliliit. Kaya makati yung ulo ko. At makati ulo ko, may puto. Salamat sa thumbs up, Sisi Jane. Sisi Jane Jane TV vlog. Ito yung ulo ko. Okay. Yan o. Oh. Kaya pala makati, maraming maliliit na kuto. Fresh from the CR. Guys. Kasi maraming kuto yung mga apo ko. Maraming maraming... Ay, sis Jenny J, lista kita ha. Lista kita sa December 26. Jenny. Jenny Jane TV vlog. Ay, TV official. Nakalista ka na, sisi. Ayan, may photo. Liliit. Grabe. Ito na yung bagong kwan. Ito na yung bagong suyod. Dati, kwan siya. Yung kay parang kwan. Ang dami kong maliliit na kwan. Salamat po sa dalaw ninyong lahat. Salamat sa 14 thumbs up.
Guys, mag-off na ako. Pupunta na kasi ako sa store. Salamat po sa mga dumalaw. Kaya pala makati ulo ko. Ang dami na doon. Liliit. Salamat po sa 2 million people in the house. Salamat po sa mga dumalaw. Thank you po. Bye-bye na po. Susunod po ulit.